Ingat. Ingat. Dito natin sila lagay. Silong ko kaya? Sige pa kayo. Sige sa isa siguro na ba? Matigas. Babayin mo na lahat ate. Wala, naligaw nga lang eh. Ito, matigas naman eh. Bakit din makalang? Wala na. Yung mga hindi pa nakapag-orient dyan, dito po tayo sa orientation area mo. Alam ko, ayun lang yung nag-iisang picture. Kasi yung bridal shower yung sa akin. O, ayan. Ito ba lang tayo, tapos yung picture natin dalawa. Yun lang. Tapos the rest wala na. Ano? Wala pa lang.